Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll teach you how to play Yakap sa Dilim by Orange and Lemons. So first, grab your ukulele and tune it to standard tuning. And let's begin. So for the intro, first chord is F, then D minor, next ay G minor, then C, then sa pangalawang balik ay until G minor lang, then pause. Then ang strumming pattern nito ay down, up, down, up, down, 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 down, up, down, up, down. Then sa verse ay the same lang, F, then D minor, G minor, and C. Gagawin ito twice. Then after nyan ay A minor, then D minor, then C sharp, then C. So balik tayo sa intro, then pasok tayo sa verse. Sandal mo sana ang ulo mo sa unang katawan mo ay aking pupumupa. Mga problema iyong malilimutan habang tayo'y magkayakap sa dilim. Huwag mong pigilin kung nais mapaluwa. Pakiramdam mo, sana'y bibinawa. Kung gusto mo ay magsingarilin muna bago tayo magkayakap sa dilim. The next na part ay ang refrain. So sa refrain ay B flat. The next nito ay E flat minor. So pwede lang lead string itong G string. So ganyan lang. Then G sharp. Same lead string lang itong G na string. Then E flat minor na naman. Then G sharp. Then C sharp. Then C. Kung gusto mo ay magsingarilyo muna bago tayo magkayakap sa dilim. Heto na ang pinakahintay natin. Heto na tayo magkayakap sa dilim. Okay, sarap ng mga nakal sandali habang tayo magkayakap sa dilim. Adlib. So, balik sa adlib ay balik sa chord progression na ginamit sa verse. Yung F, D minor, then G minor at C twice, then
A minor, then D minor, then C sharp, then C. Habang tayo'y makayakap sa dilim. Adlib. So sa refrain, after ng C ay babalik ka sa C sharp, then dito na siya mag-change key. So sa change key ay F sharp, then E flat minor, then G sharp minor, C sharp twice, then after nyan ay B flat minor, yan, then E flat minor, then D, then C sharp. Then ang pinaka-last na chord na gagamitin dito ay F sharp. So, balik tayo sa last part ng refrain, then pasok tayo sa change key. Okay, sarap mananakan sa mali, habang tayo nakayakap sa dilim. Halika na at sumipin sa kama, sabi natin sarap ng pagsasama. Sa pag-ibig tayo ay umasa, habang tayo'y makayakap sa dilim. So, yun lang naman ang mga chord progressions na ginamit sa kanta. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.